Narinig ko ang pag-aasa mo, Pinuno, na malaman ang kabanata ng buhay ko. Bilang pasasalamat, gumugol ako ng ilang araw para maisulat ko ang mga bagay na pwede kong maibahagi sa iyo. Alam kong marami ang nakikinig. Nakita ko rin sa comment section. Kaya hindi ko sasayangin ang pagkakataon upang maipaalam sa lahat na hindi isang kalokohan ang aming pinaniniwalaan. Pagkatapos kong makalaban ng mga aswang na sumakop sa simbahan, 3 taon akong naging mandirigma ng pari. Ako ang kasangga niya sa lahat at sa tulong ng Panginoon, wala akong kabiguang pinadaan sa aking mga misyon. Malimit sa mga pinapagawa sa akin ng padre ay ang pagtulong sa kanya kapag may mga taong sinasapian ng demonyo sa baryo. Malimit din ang paglabas ko gabi-gabi para lamang mapanatili ang katahimikan. Bagaman ilang buwan na ang lumipas magmula noong kinubkob ang simbahan, di pa rin kami nagpakakampante. Dahil sa presensyang taglay ko, kaya nagsilayasan ng mga ito. 2 araw lang din ang inabot para makaalis ang lahat. Pagkawala ng mga nilalang, gumaan ang baryo. Kumonti man ang porsyento ng mga naninirahan dito, hindi na namin ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Habang tumatagal na wala ang mga ito, unti-unti nang nasasanay sa kapayapaang aming tinatamasa ang lahat. Naging pabor naman yun sa akin at sa pare, gawa ng di ko na kailangan pang magpagod gabi-gabi para lamang maging bayani sa iilan. Maging ako man, aminadong nagugustuhan ko na ang ganoong buhay noon. Subalit sa kabila ng dami ng mga nilalang na natakot sa aking presensya, may mangilan-ngilang naghangad ng mataas na katanyagan kapalit ang aking buhay. Naniniwala ang mga individual na ito na hanggat ang tao ay dumudugo, pwede nila itong mapaslang. Nabibilang din sila sa hindi kilala, ngunit makapangyarihang lahi ng mga aswang. Kaya nang makaranas ako ng komprontasyon sa kanila, di ko maiwasang makaramdam din ng pagkabahala. Supremo ako ng mga dibino. Ngunit sa kabila ng lalim ng karunungang dala ko, ganon din ang siyang babaw ng karanasan ko sa pakikipaglaban. Kaya naman ang marinig kong tungkol sa mga nilalang na yan, maagap ang aking pagsasanay. Hanggat hindi pa ito dumarating, humingi na ako ng tulong sa mga tauhan ni Alkira. Hindi naman nila ako binigo, kaya kinagabihan matapos ko silang tawagin, dumating sa bahay ko ang 5 hukbo. Hindi lang daan-daan ng mga engkantong pumunta, dahil ultimo ang kalangitan na babalot na ng puwersa nila. Ang mga tauhang dumating kasama ng 5 matataas na uri ng engkanto, akalain mong merong pupuntahang digmaan. Subalit kapag pinagmasdan mo ito ng maigi, mapagtatanto mong hindi digmaan ang kanilang nais. Sa halip sumama lang sila sa 5 para dalhin ang 4 na regalo na ipinabibigay ni Alkira sa kanya. Bawat regalo nakalagay sa isang malaking kahon na nababalutan ng gintong tela. Yung 2 pinakamalaking kahon, libu-libong mga engkanto ang nagtulong-tulong para lamang may usad ito papalapit sa bahay niya. Hindi niya mawari pero habang ibinababa ang 4 na regalo, kapansin-pansin ang matinding paghihirap sa mukha ng mga engkanto. Pagkababa naman ito, ramdam niya ang pagbigat ng lupa, indikasyon na masyadong mabigat ang mga bagay na lumapag. Kalaunan, dito na nagsimulang lumapit ang 5 maharlikang bantay, kasabay ng pagharap sa kanya ng namumuno rito. Ayon kay Renato Pinuno, ang namumuno sa 5 nahanay sa lahi ng mga maranim, isang uri ng lakan na nakatira sa ulap. Bagaman hindi niya pa nasisilayan ang totoong anyo nito, alam niyang malayo ang wangis nito sa isang ordinaryong tao. Misteryosong mga nilalang ang mga maranim at tanging si Alkira lamang ang taong nakasilay sa totoo nilang mga wangis. Madalas din sa ginagamit nilang balat kayo,
tumutukoy sa kung anong personalidad na meron sila. Dahil sa kilalang mga mandirigma ang ganoong uri ng lakan, malimit mo silang makikita sa anyo ng isang lalaking may matikas na tindig at malalaking kalamnan. Iisa lang din ang kanilang mga armas at yon ay ang pares ng gintong palakol na makikita mong nakasukbit sa kanilang likuran. Maraming abilidad ang ganoong gamit at sa abot ng pagkakaalam ni Renato, binubuo ito ng purong mutya. Dahil sa ganoong uri ng sandata, likas na mapanganib ito kahit sa matataas na uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagharap naman nilang dalawa, kampante lang naman siyang nanatili sa kinaroroonan niya habang hinihintay ang mga bagay na sasabihin nito sa kanya. 4 na regalo para sa Supremo ang pinabibigay ng Reyna. Wala akong ideya kung bakit ibinigay sa iyo ng ganito kaaga ang iilan sa malalakas naming karga. Ano man ang dahilan, batid kong may naaamoy na paparating na panganib ang Reyna. Mag-iingat ka at palagi kang magdasal ng taimtim. Supremo Renato. Matapos naman ang matapang nitong salita, agad naman yung tumalikod. Sa kumpas ng kamay nito, lahat ng mga engkantong pumunta, parang bulang hinigop ng hangin. Bago rin mawala ang 5 maharlikang bantay, kapansin-pansin ang matinding pag-aalala sa kanilang mga muka. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, dito na niya unti-unting nalapitan ang mga kahong nababalot ng gintong tela. Hindi niya mawari pero habang papalapit siya, tila bang mas lalong lumalakas ang pintig ng puso niya. Halo-halong emosyon ang kanyang nararamdaman noon dahil sa nag-uumapaw na presensyang pumapalibot sa 4 na kahon. Paglapit naman niya sa mga ito, isa-isa niyang hinila ang mga tela. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na niya nakita ang mga bagay na napapaloob sa mga kahong gawa sa kahoy. Ayon kay Renato, napakalayo ng mga ito sa kanyang inaasahan. Sa 2 malalaking kahong pinagtutulungan ng mga engkantado, bumungad sa kanya ang isang lumang kamiseta at gintong singsing na may kulay berdeng batong tampok. Yung 2 namang natira, magkapares na pulseras na hindi na gaanong magkasya sa kanya. Gayunpaman, kahit napakahigpit na nito, pinilit niya itong isuot hanggang sa dumikit na ito sa kanyang pulso. Matapos naman niyang tanganin ng 4 na karga, laking gulat na lamang niya nang biglang maglaho ito sa katawan niya. Sa mga sandaling yon, kapansin-pansin ang biglaang paglipat ng mga ito sa espiritual na wangis. Nang mapagtanto naman niya ang abilidad ng mga gamit, napangiti lang naman siya habang iniisip ang iba't iba pa nitong mga kakayahan. Maya-maya pa, minabuti na rin niyang bumalik sa loob ng bahay para makapagpahinga. Lumipas pa ang mga araw. May umusbong na albularyo sa kanilang lugar at napakahusay nito pagdating sa panggagamot. Base sa mga taong natulungan na nito, may milagrosong kamay ang albularyo. Naniniwala silang mas makapangyarihan ito kumpara sa mga babaylan at dibino dahil halos lahat ng malulubhang sakit, madali nitong napapagaling. Wala man silang ideya sa kung saan nagmula ang manggagamot. Ipinagpasalamat nila ito sa kadahilanang napili nito ang kanilang baryo para pagtirahan. Nang malaman na Renato ang tungkol dito, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Wala sa isip niya ang kompetisyon at mas ipagpapasalamat pa nga niya ang pagdating ng ganoong albularyo sa kanilang lugar. Gusto hindi niya itong bisitahin para makita, sadyang marami sila noong ginagawa ng pare. 1 linggo pa ang lumipas, wala namang pagbabago sa lugar nila. Ganon pa rin naman ang takbo ng buhay, kaya medyo nakampante siya. Ang problema, pagsapit ng sumunod na araw ng pagsamba, napansin niyang may kakaiba sa mga taong dumalo.
Bawat isa sa mga ito, nagpagamot sa manggagamot na yon. Kung titingnan din ng mga taong ito gamit ang pangkaraniwang mata, wala ka talaga roong mapapansin. Ngunit dahil sa likas ng mataas ang antas ng kanyang diwang hiwaga, madali niyang naramdaman ang presensyang sumasabay sa kanilang mga personal na aura. Nakakapanduda ito para kay Renato, kaya pagsili niya sa lalaking malapit sa kanya, hindi siya nagdalawang isip na kumprontahin ito pagkatapos ng misa. Simpleng mga katanungan lang doon ang ibinigay niya, nang sa gayoy mas lalo pang humaba ang kanilang usapan. Subalit lingid sa kaalaman ng kanyang kaibigan, ginagamit niya lang ang kanilang paksa upang mas lalo pang makumpirma ang kanyang mga haka-haka. Pasimple rin niya itong hinahawakan nang sa gayoy maramdaman palalo ang presensyang sumasabay sa aura ng katawan nito. Dahil sa ganoong paraan, madali niyang nakumpirma ang masamang enerhiyang bumabalot sa katawan ng kakilala niya. Sa puntong yon, napagtanto niyang nagmula ito sa isang makapangyarihang mangkukulam. Saan man ito nagmula, nasisiguro niyang ipinadala ito sa kanilang lugar ng Panginoong pinagsisilbihan nito. Medyo mapapaisip ka rin sa lalim ng tangan nitong karunungan na may hahalin tulad mo sa hindi maabot na lalim ng kadiliman. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, nagagawa ring kumontrol ng manggagamot ng abilidad ng mga totoong antingero. Hindi ito pangkaraniwan ayon sa kanya, lalo pat piling mga tao lamang ang may kakayahang gumamit ng dalawang magkalabang puwersa. Matapos naman niyang mapatotohanan ang lahat ng kanyang agam-agam, desidido na siyang kaharapin ng matanda. Subalit bago niya ito gawin, minabuti muna niyang magtanong ng iilang detalye ukol sa pagkakakilanlan nito. Nabanggit din niyang tungkol sa dating sakit ng kakilala niya upang mapatunayan ang kumakalat na usapan ukol sa matanda. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, dito na ito nagsimulang magbahagi ng kanyang mga karanasan. Aba, Renato, napakahusay ng matandang yon. Naalala mo yung pamumuti ng balat ko sa paa na sabi ng mga doktor wala nang lunas? Gumaling na. Hindi na rin ako madalas hinihika. Kaya bilib na bilib talaga ako sa kanya. Utang ko kay Lolo Abo ang buhay kong to. Kung may panahon pa, bisitahin mo siya. Madaling kausap ang matanda. Tsaka isa pa, gusto niyang mapalapit sa mga taong relihiyoso rito sa ating lugar. Parte raw yun ng kanyang panata. Nang marinig naman na Renato ang sinabi nito, doon na siya nagsimulang magduda. Base kasi sa salaysay ng kanyang kakilala, parang may binabalak ang matandang yun sa lahat ng mananampalataya ng simbahan. Marami na rin sa mga itong nagamot niya, kaya kung meron itong masamang binabalak, paniguradong marami ang maaapektuhan. Ah, ganun ba? Bala ko na nga rin bisitahin yun eh. Huwag kang mag-alala. Kapag nagkita kami, papatunayan ko rin ang mga milagrong sinasabi mo. O siya, sige. Mauna na ako ha. Marami pa akong gagawin. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang tahimik naman niyang paglakad papalayo. Ramdam niyang may mga sasabihin pa sana noon ang kanyang kaibigan, pero hindi na niya pinili pang magtagal. Bukod kasi sa may mahalaga pa silang pag-uusapan ng pare, hindi na rin niya maatim ang baho ng katawan nito. Ramdam din niyang may mga insektong gumagapang sa katawan nito na nagsisilbing tenga ng kuno-kunong manggagamot sa lugar nila. Pagpatak ng gabi, matapos ang pag-uusap nila ng pare, tumambay siya sa labas ng simbahan para magpahangin. Literal na nakapantulog na siya noong mga sandaling yon upang hindi siya mapaghinalaan ng mga taong dumaraan. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga kababaryo niya, parte lamang ito ng plano nila. Nais niya kasing makita na wala ng tao sa labas ng bahay bago siya kumilos. Hindi nagtagal, pagpatak ng 10:00 ng gabi, wala na siyang nakikitang nakatambay na tao sa mga gilid ng daan. Dahil dito, agad naman siyang naglakad
patungo sa bahay ng manggagamot. Maliban din sa mga regalo sa kanya ng reyna ng mga engkanto, wala na siyang iba pang dala. Sa isip-isip niya, hindi na niya kailangan pang magtangan ng mga matatalas na sandata dahil ang mga regalong hawak niya sapat nang pumatay ng daan-daang demonyo. Bagaman hindi niya pa ito nasusubukan sa aktwal na laban, sapat nang basihan ng presensyang inilalabas nito matapos niya itong isuot. Kumpara sa mga pangkaraniwang gamit, mas puro at mas magaan ang presensyang inilalabas nito. Dagdag pa niya na hindi ito nalalayo sa kanyang aura, senyales na tanging ang mga ito lamang ang nababagay para tanganin niya. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nga niya nasilayan ang bahay ng albularyo. Mula sa malayo, unti-unti na niyang nararamdaman ang masamang enerhiyang binabalutan lang nito ng sabulag upang maging mabuti. Sa kanyang paglalakad, pilit naman niyang iniisip ang mga dahilan nito kung bakit ito pumunta sa kanilang lugar para manloko. Nasisiguro niya kasing may malalim na dahilan ng matanda para magbaon ng presensya sa katawan ng mga kababaryo niya. Pagdating niya sa harapan ng bahay, bumungad sa kanya ang amoy ng kamangyan na sinusunog. Pagkalanghap niya nito, hindi niya maiwasang magtaka dahil sa alam niyang nagsusunog lamang ng kamangyan ng isang albularyo kapag meron itong ginagamot. Dala naman ang kanyang kuryosidad, dali-dali naman siyang pumasok ng bakuran ng hindi na nagpapaalam. Pagdating niya sa gilid ng bahay, humanap siya ng siwang para palihim niyang masilayan ang nilalaman ng bahay. Maya-maya pa, nang makahanap na siya, dito tumambad sa kanya si Tandang Abo na abalang-abala sa pagpapahid ng sinunog na kamangyan sa katawan nitong punong-puno ng sugat. Bawat lapat dito ng matanda, pilit nitong pinipigilan ng pag-ungol na parabang napakahapdi nito. Magkakalahating oras niya rin itong pinagmasdan at sa loob ng mga oras na yan, nasaksihan niya ang mga karumal-dumal nitong gawain. Bukod sa gumagamit ito ng sabulag para sa kanyang mga gamot, nakumpirma din niyang isa itong uri ng mataas na aswang. Matapos kasi nitong kumain ng mga itim na sisiw, nakitaan niya ito ng konting pagbabago. Nanumbalik lang din sa normalang anyo ng dugo nito pagkatapos nitong uminom ng dugo ng tao. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman niyang inialis ang mga pangkubling kanyang ginamit. Ayon sa kanya, ang abilidad niyang yon nagmumula sa singsing na bigay ni Alkira. Sa pamamagitan nito, nagagawa niyang maikubli ang kanyang presensya at tunog na nililikha ng kanyang katawan. Lahat din ng mga tagapagmasid ay walang kakayahan na makita ang katawan niya dahil na rin sa pisikal na sabulag na nagagawa ng singsing. Maliban din sa ganoong abilidad, marami pa siyang kayang gawin. Yun nga lang, iniiwasan niyang gamitin ito nang hindi naman niya kailangan. Mas pabor din para sa kanya na gamitin ang kanyang mga pinagsanayan upang mas mahasa ang pisikal niyang lakas. Matapos naman niyang maikalas ang pangkubli na kanyang ginamit, agad namang naamoy ng mga tagapagmasid ang kanyang presensya. Segundo lang din ang dumaan ang malaman ito ng matanda, kaya kahit hindi pa ito nakakalabas, naririnig niya na itong nagmumura. Nang mapansin niyang papalabas na ito ng bahay, agad naman siyang umatras ng bahagya, sabay upo sa upuang ginawa mula sa malaking tipak ng kahoy. Pagbukas naman ng pinto, dito niya nasilayan si Lolo Abo na galit na nakatitig sa kanya. Pagpang-abot ng mga paningin nila, napansin niya ang kaliwang mata nito na parang bulag na. Ang kakaiba lang sa mga matang yon, naglalabas ito ng maliit na dilaw na liwanag. Hindi niya mawari kung saan to nagmumula, ngunit malakas ang kanyang kutob na isa ito sa pinagmumula ng kapangyarihan ng matanda. Sino ka?
Bakit ka pumunta rito nang hindi nagsasabi? Alam mo ba, iho, kung gaano kalaki ang kasalanang ginawa mo? Habang sinasambit ng matanda ang mga katagang yon, hindi nito maiwasang manindak. Nang mapansin naman ito na Renato, agad naman niyang pinagpag ang suot niyang kamiseta, dahilan para bumalik ito sa matanda. 10 ulit na mas malakas ito kumpara sa paninindak na ginawa nito sa kanya. Kaya ora mismo, hindi nito mapigilang mapaluhod mula sa kinaroroonan nito. Dahil sa ganoong pangyayari, agad namang napatayo si Lolo Abo, bakas ng matinding galit sa muka. Di na rin ito inalis ang paningin sa kanya na parabang may napapansin na itong kakaiba sa kanyang presensya. Akala ko pa naman kakampi ka namin. Yun pala mapagkunwari ka rin kagaya ng iba. Hindi ko na uulitin ang mga itatanong ko sa'yo, Abo. Kung gusto mong mabuhay, sabihin mo kung sinong Panginoong pinagsisilbihan mo. Kapag ipinagkanulo mo siya, makakaalis ka rito ng walang kagalos-galos. Pero kapag hindi naman, alam mo na kung anong kahantungan mo. Masyado kang kampante dahil wala ritong mga albularyo. Ang hindi mo alam, isang peligrosong nilalang ang naninirahan dito. At yun ay walang iba, kundi ako. Kasabay ng pag-uwi na Renato ay ang pag-alis naman niya ng kanyang damit. Pagkababa nito sa lupa, dahan-dahan naman niyang ipinasawalang bisa ang lahat ng sabulag na sumiselyo sa kanyang presensya. Matapos niya itong gawin, agad namang pumutok ang isang nakakabulag na liwanag at kasabay nito ang muling pagluhod ni Lolo Abo. Akala ni Renato susuko na ang matandang yon, pero matapos nitong maramdaman ng nag-uumapaw niyang aura, hindi niya ito nakitaan ng anumang takot sa katawan. Animoy sa puntong yon, nakahanda ng makipaglaban hanggang kamatayan ang nilalang. Kapangyarihan ng isang supremong dibino. Ilan lang kayo sa mundong ito. Hindi ko inaasahang magkakatagpo tayo sa ganito kaikling panahon. Para sa amin, pawang mga alamat lang ang tungkol sa inyong pag-iral. Paano? Paano mo nakamit ang ganyang kalakas na antas? Pagkasambit naman ng matanda ng mga kataga, bigla naman yung nag-usal habang dahan-dahang umaatras papaloob ng bahay. Nang mapansin naman ito ni Renato, ninais niyang wag na muna itong sugurin sa kadahilan ng gusto niyang makaranas ng isang totoong labanan. Base rin sa kanyang naramdaman, likas na makapangyarihan ng matandang kaharap niya at sa kanyang estimasyon, halos kapantay na ang kapangyarihan nito sa isang babaylan. Pagkakumpleto naman ni Lolo Abo ng kanyang ritual, mas lalong lumakas ang dilaw na liwanag na nagmumula sa kanyang kaliwang mata. Hindi nagtagal, unti-unti na ring tumambad ang isang kahong binubuo ng purong liwanag. Maya-maya pa, nang mapansin niyang unti-unti na itong nagkakaroon ng bitak, bigla naman yung sumabog kasabay ng pagsilay niya sa isang bagong anyo ng matanda. Paglalarawan na Renato sa nilalang, meron na itong koronang liwanag sa ibabaw ng ulo nito, tapos tuluyan ng nagbago ang anyo. Bukod sa namumula nitong mga mata, kapansin-pansin din ng 8 nitong pangil na lagpas na sa kanyang panga. Dumoble rin ang laki ng katawan nito, tapos nagkaroon ito ng mahahabang kuko. Base rin sa kanyang mga nakita, hindi malabong bihasa ang nilalang pagdating sa pisikal na kumbate. Kahit kasi hindi pa yun kumikilos, alam niyang nagtatangan ito ng hindi masukat na lakas. Matapos naman niya itong masilayan, dito niya nakita ang simbolo ng korona na nakatarak din sa mata ng matanda. Akala nga noon na Renato, mawawalan nito ng bait dahil sa lakas ng kapangyarihang tanga nito, pero nagkamali siya. Bago pa man kasi sumugod si Lolo Abo, nakita niya itong ngumisi kasabay ng buong puwersa nitong pagpadyak sa sahig ng bahay upang makakuha ito ng sapat na puwersa at bilis. Sa isang kisap mata,
Agad itong nakalapit sa kanya at bago pa man siya makakilos, nagawa na nitong mahawakan ang kanyang muka. Buong puwersa siya nitong dinarag sa lupa, kasabay ng walang habas nitong pagbalibag sa kanya sa mga matutulis na batong nagkumpulan sa paligid. Matapos itong gawin ni Lolo Abo, nanatili itong nakatayo sa malapit habang maiging pinag-aaralan ng kanyang reaksyon sa bilis nito. Akala ng matanda tuluyan na siya nitong napuruhan pero lingid sa kaalaman nito, hindi niya nagawang masakta ni magalusan ang katawan ni Renato. Katunayan, hinayaan niya itong mahuli siya upang masukat niya ang lakas ng pangkaligtasan ng kamisetang suot niya. Ilang segundo pa ang lumipas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, muli siyang nakatayo. Habang pinapagpag niya ang mga alikabok sa kanyang katawan, pinakita niya sa nilalang na kampante siya upang malaman nito na hindi ito ang tipo ng kalaban na dapat niyang katakutan. Kalaunan, nang muling magpang-abot ang kanilang paningin, malumanay niya itong kinausap para malaman nito ang agwat ng kanilang mga abilidad. Huwag mong isipin na ganun lang kadali matalo ang isang supremo. Kailanman, Abo, hindi ako nakaramdam ng banta mula sa'yo. Hindi nga ako nagkaroon ng interes sa pagkatao mo eh. Kaya wag mo nang isipin na kakaiba ka. Ang gusto kong malaman mula sa'yo, ang Panginoon na pinaninilbihan mo. Bibigyan kita ulit ng pagkakataon. Baka sakaling gusto mong mabago ang tadhanang kinakaharap mo ngayon. Nang marinig naman ni Abo ang sinabi nito, imbis na masindak sa lakas na ipinapamalas ni Renato, mas lalo lang itong nainsulto. Kumpiyansa pa noon ang matanda dahil sa hindi pa gumagawa ng hakbang ang kanyang kalaban. Dahil sa ganoong pangyayari, wala na ring nagawa si Renato kundi ang sumugod. Pagtakbo niya papalapit, inihipan niya ng 2 salita ang magkabila niyang pulseras, dahilan para magpakita ang 4 na purong liwanag malapit sa kanyang kamao. Binubuo ito ng parang asul na apoy na animoy walang tubig na makakaapula. Pagsapak naman niya sa matanda, agad naman niyang itinigil ang pag-atake nang mapansin niyang hindi na ito nakakilos. Tulala na lang itong hinintay ang kanyang kamatayan, dulot ng matinding takot na bumalot sa kanyang katawan. Pagkatapos ng ganoong pangyayari, kusa naman niyang ibinaba ang kanyang kamay, kasabay ng pagkawala ng mga liwanag sa kanyang kamao. Maya-maya pa, binalot ng katahimikan ng paligid hanggang sa mapalupasay na lamang si Lolo Abo mula sa kinatatayuan nito. Unti-unti na ring gumuho ang liwanag sa ibabaw ng kanyang ulo, indikasyon na tinanggap na nito ang kanyang pagkatalo. Nagsimula na ring lumuha ang matanda hanggang sa humagulgol na ito sa pag-iyak. Patuloy ding nanginig ang buo nitong katawan na umabot naman ng kalahating oras. Katagalan, nang medyo kumalma na itong si Lolo Abo, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa Panginoong kanyang pinagsisilbihan. Ayon dito, isa ring dibino ang nilalang na itinuturing niyang Panginoon. Hindi man ito kapantay ng titulo ng isang supremo, naniniwala siyang mas malakas pa ito rito. Sa dinami-rami rin ng dibinong kanyang nakilala, ito lang ang bukod tangi sa lahat. Ginagabayan kasi ito ng diwata na purong kadiliman at kasamaan ng kapangyarihan. Noong mga panahong hindi pa masama ang dibino, nakagapos ng tanikala at mga kadena ang diwata. Subalit sa pagtanda nito, unti-unting nakawala ang nilalang. Dumating na rin sa puntong kinakailangan pa nitong paslangin ang kanyang maestro para lamang manakaw ang taglay nitong agimat na tinatawag nitong krus ng ipo-ipo. Literal kasi itong krus na nakuha sa araw ng Biyernes Santo sa lugar kung saan dumaan ang isang malaking ipo-ipo. Sa kasagsagan din ng pag-aaral ng Panginoon ni Lolo Abo, tanging ang bagay na yun lamang ang nakapukaw sa kanyang interes. Ito rin ang dahilan
kung bakit nagtagal siya sa kanyang maestro kahit ang kapangyarihan niya lumagpas na sa abilidad nito. Matapos naman niyang makagawa ng mortal na kasalanan, nakahiligan na nitong magtago sa mundo ng mga engkanto. Lahat din ng mga manggagamot na kanyang kinaiinggitan, walang awa niyang pinapaslang hanggang sa makamit na ng gabay nitong diwata ang tunay nitong kalayaan. Dagdag pa ni Lolo Abu na, magmula noong nalasap ito ng Dibino, naghanap pa ito ng mga taong magiging tagasunod nito. Kabilang siya sa mga naunang grupo ng tao na tinawag na Dibino. Subalit kahit matagal na siya sa poder nito, pawang pangalan lang nito ang kanyang nalalaman sa kadahilanang gumagamit ng daluyan ng kaluluwa ang nilalang kapag nagpapatawag ito ng pulong. Hindi niya mawari ang dahilan nito pero ano man yun, mas mainam na hindi na nila ito nakikita ng personal. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, agad naman niyang tinanong ang pangalan nito at kung saan ito nakikita. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ang matanda habang sumasagot sa kanya ng, Uso ng pangalan ng taong hinahanap mo. Hindi mo siya makikita sa mundong ito dahil kagaya ng sinabi ko, palagi siyang naglalagi sa mundo ng mga engkanto. Subalit may mga nakapagsabi sa amin na meron siyang lagusang itinatago sa lugar ng Infanta. Pwede kitang samahan patungo roon kung pinagdududahan mo ng aking mga salita. Yun nga lang sa isang kondisyon. Siguraduhin mong tutuparin mo ang mga pangako mo sa... Di pa man ito tapos sa pagsasalita. Bigla naman itong napatigil dahil sa pagkabasag ng kristal na nakabaon sa kaliwa niyang mata. Mabilis ding kumawala doon ang liwanag na siyang naging sanhi upang tuluyan na itong magbago ng anyo. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang anyo ng pagiging aswang ni Lolo Abo. Nang masipat naman ito na Renato, sinubukan niya itong kausapin pero hindi na yun naging posible. Kung hindi kasi siya nagkakamali, wala na sa sarili nitong wisyong nilalang na naroon sa kanyang harapan. Aminado rin siyang hindi na niya kayang iligtas ang matanda, kaya nagpasya na siyang tuluyan na itong paslangin. Pag-atras naman niya rito ng bahagya, dali-dali naman niyang ginamit ang pangkubli ng singsing, sabay sugod sa likurang bahagi nito. Pagtarak naman ng liwanag mula sa kanyang mga pulseras, agad naman itong nilamon ng nagngangalit na apoy hanggang sa kusa nang kumawala ang santelmong nagsisilbi nitong kaluluwa. Pagpasok nito sa lupa, wala na siyang nakitang anumang bakas na nagmumula sa matanda. Ang angas naman ng maestro nito ni Lolo Abo. Pero para di na kayo mabitin, susunod kaagad natin yung kasunod pero last na kaagad yun. Pahintay na lang ako. Salamat.